So, hello mga kalaagan, it's me again, ang taong laagan, Cubs TV. So, for today's video mga kalaagan, no, gagawa ako ng tutorial kung paano i-connect itong camera na to dun sa cellphone. So, mabilisang vlog lang to mga kalaagan. So, papakita ko sa inyo kung paano. So, bago yan, kung bago pa ka sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga upcoming video nga i-upload ko. So, intro muna tayo, pasok. So, yun, balik na tayo sa topic natin mga kalaagan, no? Kung paano i-connect itong A18 GPS folding drone dito sa cellphone natin. So, madali lang mga kalaagan. Unang-una, kailangan mo ng wifi. So, kailangan mo ng internet. Tapos, punta ka dun sa Play Store. Hanapin mo yung Play Store. Tapos, i-search mo dito ang Wi-Fi UAV. Yun. Wi-Fi UAV. So, yun. So, makikita mo yung logo na yan mga kalaagan. Yan yung i-click nyo. Tapos, yan yung i-download nyo. So, meron na ako niya. Naka-download na ako. Kaya, balik tayo dito. Kung naka-download na kayo ng Wi-Fi UAV, ito siya mga kalaagan. No? Ang susunod natin gawin mga kalaagan is ito. Itong drone na to, kailangan mo tong i-on. Mabilisan lang to mga kalaagan. Kailangan mo tong lagyan ng battery sa ilalim. Nakikita nyo to mga kalaagan, ito yung slot. Dito yan sa ilalim. Yan. Pag napasok na yung battery, tsaka andito yung power on off. So i-on natin, i-on. Yun, umilaw na. Ito yung main camera niya sa harapan. Tapos may camera siya dito sa ilalim mga kalaagan, no? Maliit. So iharap natin siya doon. Yan. Tapos ang gawin natin, kailangan tong naka-on. Tapos punta na tayo dito sa settings. Yun. Tapos doon tayo sa Wi-Fi. Kasi makikita dito yung Wi-Fi ng drone na ito. Automatic makikita dito yung Wi-Fi ng drone na ito. So kung anong model ng drone natin, yun yung makikita dito sa Wi-Fi settings natin. So yun. So ito yung lumalabas, ito yung Wi-Fi ng drone ko. Ito yung i-click natin mga kalagan. So pag na-click na natin to, hintayin lang natin, connected na. Balik na tayo dun sa yung app na gi-download natin, yung Wi-Fi UAV. I-click natin yan. Tapos yun, lumalabas na yung Wi-Fi na i-click natin kanina dun sa settings. Tapos diretso ka na dito sa start. Yan. So yun. Yun na. So na-connect na yung camera ng drone dito sa cellphone natin. Yun. Yan ako. So yan ako mga kalaagan. Kita nyo. Medyo malinaw naman siya, maganda naman. So di ko pa na-testing paliparin. So next vlog na naman yun. So ito lang muna. Tapos may camera siya dito sa ilalim mga kalaagan, no? Subukan natin, ha. Tignan nyo mga kalaagan. Pag gusto nyo, pag lumipad na yung drone natin, kung gusto nyo kumuha ng picture, ito lang mga kalaagan, no? Itong
ano to, camera, pindutin. Yun, nakakuha ka na ng picture nun. Tapos magre-record ka na ito. Ito yung pindutin. Yan. So makikita dito nag-record na siya mga kalaaga, no? Nag-record na siya, nag-record. Tapos yung camera dito mga kalaaga, no? Ito. May camera dito maliit. Kung gusto nyo, ito naman yung camera na gagamitin nyo. Dito sa cellphone lang yan. Ito mga kalaaga, no? Dito. Itong araw na to. Itong camera na to. Pindutin nyo itong mga kalaaga. So, yun. Mag-iiba ng ano. Yung sa ilalim yung naka-record. Yan. Yun. Kita nyo. Yun. Madali lang. Balik tayo, pindutin lang to ulit. Tapos babalik na dun sa main na camera. So yun lang, sana may napupulot kayo na kunting aral lang sa tutorial natin ngayon. Okay? So salamat sa panonood mga kalaagan. So mabilis ang vlog lang yun. So, ingat tayo lagi. Ride safe sa mga nagbiyahe karon, no? Peace out.